So, hi, hello mga friends. Welcome back to my YouTube channel. So, hindi ko na po ito habaan kasi baka po mga friends, maabutan tayo ng sikat ng araw. So, magmamainit. So, hindi na po mga friends habaan ng aking pag-intro mga friends. Tapos na pong magbungkal mga friends ng lupa. So ngayon naman po mga friends ay itong binungkal po mga friends na lupa, ayan po, ay ilalagay naman po dyan mga friends sa gitna. Ganun. Ganyan po. Ayun na. Ganun po mga friends. Ilalagay po mga friends sa gitna mga friends dyan sa puno ng ampalaya mga friends. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy. Hindi ko kasama mga friends yung aking cameraman, so I need to put this camera everywhere kung saan pwede kong ilagay itong camera mga friends. Kasi hindi ko kaya mga friends na magtrabaho tsaka hawak tong camera, diba? For you in the morning, I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. Turning off my mind so I get by. I just wanna be happy. So ayan po mga friends, dahil na po kung maglagay ng lupa dyan sa puno ng ampalaya mga friends. So ngayon naman po mga friends ay ano po ko dito mga friends, abono po mga friends, fertilizer. Ilalagay ko po sa gilid ng ampalaya mga friends. So I am very much excited mga friends kasi matatapos na po ako mga friends dito sa aking morning routine. Diba? Parang paus ako mga friends sa boses ko kasi kagigising ko lang talaga rin kanina ng mga friends. Tsaka hindi po ako mga friends nakalmusan mga friends. Tsaka mga friends agad dito mga friends sa aming mga taniman mga friends. Para po mga friends ayun. Yun na nga. Ayun. At saka mga friends nakalimutan ko na namang mag-lipstick. So ayun mga friends. My lips. I look so cute. Boom! Katawa yan. Cute ako, diba? Zoom pa, zoom. Zoom pa. Ayan, walang ilong. Oh, ganun. Diba? Ayan. Mga friends, ang ingay ng aso. So mga friends, I have here a stick mga friends. I will use this to make a line mga friends so that it will be easy to make a line and ano ba yung Lanie? So it will be easy to put the fertilizer mga friends. Ay, mapa-English ako mga friends. Pasensya po mga friends kung napapa-grammar tayo mga friends kasi hindi po ako magaling mga friends mag-English mga friends. English mga friends. Pasensya na mga friends. And I need to speak mga friends ng English mga friends kasi merong mga alam niyo na mga friends, meron tayong mga friends. Ano ba talaga Lanie? Ano ba na ano tayo mga friends? Ano ba galingan mo? Ayusin mo Lanie. Meron po mga tao mga friends na naliligaw dito sa ating channel mga friends. So nanonood sila mga friends. So taga ibang bansa mga friends. So ayan, I need to speak ng English mga friends kahit ganito, kunti lang kahit paano meron silang maintindihan na salita natin dito sa aking vlog.
Diba, mga friends? Actually, mga friends, dala po ako dun mga friends sa other side na line, mga friends. So, ngayon naman mga friends, dito naman po mga friends sa, dito sa line. So, ayan mga friends, let's go. Like this mga friends. Ginaganon ko lang po mga friends. Then, later mga friends, if I'm done doing this, I'm gonna put the fertilizer dyan sa line na yan mga friends, dito po sa line. So, ayan mga friends. I'm done making a line. Yeah! So, now naman mga friends, it's time to put the fertilizer, mga friends. And I'm very excited na mga friends because this is the last na mga friends na gagawin ko dito ngayon mga friends sa aking morning routine. So, let's go. So, ayan po mga friends, meron po ako ditong plastic, mga friends, plastic. Ayan. And then, ito yung gagawin natin mga friends, ha. Ito yung gagawin natin mga friends. Ito yung gagawin natin. Ilalagay na natin dito mga friends sa ginawa nating, line. Ayan, ito yung magsisilbing, niya. Chor. Ayan, canal mga friends. So, cute na canal na ito mga friends, diba? At lalagyan natin ng fertilizer mga friends, diba? Para mabilis itong lumaki itong ating ampalaya. Wow, ang gandang tingnan. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know
just wanna be happy, happy tonight. In the morning, I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a. Every time we say goodbye, we all know that it's a lie. I just wanna be happy. So, ayan po mga friends, tapos na po tayong maglagay ng fertilizer mga friends. Mga friends, naabutan tayo mga friends ng sikat ng araw, mainit na mga friends. Carry lang. Saya na po ako mga friends sa araw mga friends, kasi kung napanood niyo po mga friends yung mga vlog ko mga friends, andun, mainit po talaga mga friends. Bilad sa araw mga friends talaga yung vlog ko mga friends, kung napanood niyo po mga friends. So since tapos na po tayo mga friends lagay ng fertilizer, so ngayon naman po mga friends ay tatakpan naman po natin mga friends yung fertilizer mga friends ng lupa mga friends. So let's go. Ganito po mga friends, ganun lang. Ito talaga mga friends yung pinaka gusto ko kasi mabilis gawin. Ito so easy. So easy. So, my gosh, Lani. Yes. sana din po ay may natutunan po kayo mga friends kung magtatanim po kayo mga friends ng ampalaya mga friends. And please don't forget to like, share, comment, and subscribe mga friends. And don't forget to click na din po mga friends yung notification bell po mga friends. Ayan po mga friends. Hanggang dito na lang mga friends. See you on my next vlog.
I love you all. God bless us all. Mwah!